Hello, good morning everyone. My name is Aleks and welcome back to my live stream. Thank you, Doc. Thank you and good morning. Thank you, Doc.
Hello, MC. Good morning. Hello, good morning. Love you too, Inay. Good morning. Pinidatan, good morning. Good morning sa lahat. Love you all, arf arf. Thank you. Okay po, Inay. Okay, take your time. Salamat. Hello, Inay Carol. Good morning. Dan thumbs up ka. Morning, Bibi Joy. Morning, Lisa. Sino pa? Yan, morning sis guys. Morning sa lahat na dito. Thank you, Inay Carol. Good morning, Inay Carol. Mua. Ligo lang ako. Ayan, galing kay Inay Mimi Joy.
Thank you so much sa nakatambay. Thank you so much. Thank you sa pa-heart-heart. Kuya Amyo, good morning. Carlos Vlog, good morning sis. Galing kay Ma'am si Grace. Ayan, Morning Grace Journal. Galing kay Kuya Ami Barak. Sis Grace, good morning. Ami Barak, morning. Ayan, hello, Nay Carol, morning. Galing kay Kuya Ami Barak. Ayan, Nati Carol, hello po. From Risa, Katahusan. And good morning sa lahat na nandyan. Thank you so much sa inyo. At ang oras natin ngayon is 8:41 in the morning. Baka hindi pa kayo mag-breakfast. Mag-breakfast muna tayo. Unahin ang pagkain. Kasi health is wealth. Kuya Amyo, good morning. Galing kay Ma'am si Grace Journal. Arf, thumbs up is done. Oh, thank you so much, Kuya Amyo.
Ayan, Risa. Galing kay Inay Carol's vlog. Ayun, morning Risa. Morning Risa, Inday Dot from USA. Ayun, Kuya Ami, shoutout po. Galing kay Inday Dot. Kuya Ami, shoutout po. Galing kay Inday sa Katausan. Ay, good morning sa ating lahat. Ang oras natin is 45 in the morning. Kung hindi pa kayo nakapag-breakfast, mag-breakfast muna kayo. Yan, ano lang, paalala lang sa lahat, yung sa mga bago at sa old na pumasok dito, if ever, ayan, ika nga, let's help each other po para sa ating channel. Yun nga, ang magtambay dito lagi sa ating channel kung ano yung kailangan nyo. Baka pwede ako makatulong. Ayun. So, thank you so much sa inyong lahat. Thank you so much sa support, guys. Inay Carol, thank you. Inay Carol, thank you so much sa heart.
Ayan, pag nagdoble na, Ma'am si Grace, ah, alams na. Kailangan ka magtamsak pangatlong beses. First pindot, second pindot, third pindot. Nakapagtatlong pindot na ako. Ayun, sir. Sir Sam, good morning po. Woo! Morning po. Thank you so much for dropping by. Thank you, Sir Sam. Nagpapagawa ng bahay yata si Sir Alex. Oo, may pupukan dito, kuya. Dito sa kabila. May pupukan nga nangyayari dito. Ganda Grace. Woo! Musta na po. Ayan, galing kami Sir Sam Vlog. Ayan, thank you so much, sir. Thank you talaga, sir. Welcome po sa Alex. Thank you, sir. Okay naman po. Merry Christmas. Ayun. Nagka-play po ako ng Jingle Bells dito. Nag-start na pala ang simbang gabi. Sino yung kapunta ng simbahan kanina? Ay, advance Merry Christmas sa ating lahat. Time check is 8:50 in the morning. Baka hindi pa kayo nakapag-breakfast. Ay, yung nakasa higaan pa at ayan, get up na and magsimula na stitching. Magsimbang gabi na, oo, nag-start na sir. Ayun, ay may tanong si Ma'am si Grace, kailan ang Christmas party natin sa Vlog? Baka sa February. Sa February, Ma'am si, Christmas party. Christmas party tayo sa GC. Oh, kailan? Kailan ba? Ayun, sasayaw ka ba? Ayan, sabi ni Sir Sam Ratla. Ayan, this week. This week. Kailan ba, Auntie? Kasi sa ano na, di ba,
18, 19, 20, 21? Sige, call ako dyan. Call ako sa sayawan. Sige, game. Ayan, ikaw ang founder sa GC. Sa GC Grace, kahit ano sabihin mo, susunod kami sa'yo, boss. Woo! Wednesday, hindi ako busy. Okay, what time? Sige. Mga anong oras sa si Grace? PH time. PH time. Mga hapon. Okay, okay. Sige. Ayan, ay sus, yan Grace. Ayan, kasi ako, isa akong sabit at huli nang dumating sa GC para akong pinagdaanan bago nakapasok sa GC mo. Ayun. Ayos yan, Grace. Ayan, sagot naman ni Ma'am si Grace. Ha, sometimes hindi naman special ang huli eh. Una, kung balik ta rin, sir, ikaw yung nauna. Ow! Grace, salamat. Anong yan? Special kid? Special ano po yan? Special person with special treatment. Special member kasi big ka na. Special person. Pag big na ba, ma'am si, ano na, may special treatment? Yun ang sinabi, Ma'am Z. Good morning. Kain tayo. Okay. Tara na, TV. Ayan, natawa si Ma'am si Grace. Baka big ab ko. Big abs. Ayan, natelevin Ma'am si Woo! Woo! Yan, galing kay Sir Sam That Vlog. Si Sam That Vlog pang host ang special. Oo. Kasi maganda yung boses niya. Ayan na, Televi Mamsi, morning po. Ayan, morning. Galing kay Inay Carlos Vlog at sabi naman na Televi Mamsi, shout out Lady Bugs and Gentle Dogs. Ayun. Arf sa'yo, Televi Mamsi. Nandito po sila. Si Sir Sam Vlog at si Mamsi Grace sa Televi. May padabulis tayo doon, ha? Game, di ba? Sa GC? Ilan ba yon? Sa Christmas party ba yon? Pinayan nyo tayo. Yan, sige. Sa GC ha, sa GC. Sa Christmas party ba?
Buwan eh. Ay lang sa balik nakabanong ka na. Ayan, guys, ita. Kapatid at hanggap lang. Woo! Woo! Ah, kapatid at hanggap lang. Woo! Woo! Hindi na ako marunong mag-live guys. Hindi na ako kasi nakaka-live eh. Yan, sabi ni Sir Sam that lang. Yes, itay. Okay, sige. Musta ang umaga mo, Ate Livy? Hindi. Oo nga, mag-live ka Sam that vlog sa Pasko. Ayan, okay, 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 Inay Carol. At maraming salamat. Mamasko kami sa'yo. Magla-live ba ako sa mga pag-games ko dito sa family ko? Magla-live ba ako sa mga pag-games ko dito sa family ko? Yan, sabi ni Sir Sam that vlog. Pwede yan, Sam that vlog. Ayan, sabi ni Ma'am si Grace. Okay naman kapatid, at Sam that vlog. Ayan, sabi ni Tilavi Ma'am si. Isama mo kami, mamasko kami sa'yo. Oo, kakanta kami. Jingle Bell Rock. Ayan, hindi baka mahiritan ako sa live. Madali pa naman ako na... Madali siya nabobola. Ayun sila na Tilavi Ma'am si. Woo! Aper! Madali ka bang mabobola, sir? Sir Sam? Eh, natatawa si Ma'am si Grace kay Sir Sam that vlog. Sige, pupunta kami, mamamas mo kami. Sana sana magpabula ka, Sir Sam. O yan, ang oras natin is 9:01 in the morning. Baka hindi pa kayo nakapag-breakfast, guys. Mag-breakfast muna tayo. Mag-breakfast muna kayo. Kasi sobrang aga pa. Dito sa Pilipinas. Ayun, Kuya Sam that, shout out to you. O galing kay hindi sa Katausan, Kulima.
Ayan, at Telebi Ma'am si shoutout po. Ayan, from the that, kung sasayaw ng version ko, si Founder Ma'am si Grace. Ayun, o sige. Ma'am si Grace. Ano? Sing and dance, no? Sing and dance dapat. Ayan, Risa. Woo! Nangangaro rin lang ako, Ate Grace, kay Kuya Samdat. Ayan. Ay, oo nga. I love you pala natin sa Samdat lang kasi isa na siyang member sa GC. Oo. Arf, arf. Arf, arf na din siya eh. Agoy, pahamak ka Samdat vlog. Ayan, ayan. Sana yun. Arf, arf, love you, Kuya Samdat. Ay, galing kay Risa Katahusan. Thank you so much, Heart, Inay Carol. Yung meron pang Paul or Padir. Ayan, Lisa, pag-igihan mo. Kung mga tayo, di na kailangan mag-practice, di ba? Ayan, Arf Samdat Vlog, yeah, view. Ay, galing kay Ma'am si Grace Journal. Gusto mo mayroon pag-gift sa GC, Ma'am si Grace? O yan. Sir Sam, kung ako yung tatanungin mo, okay na okay. Gusto, gusto. Oo ba? Samdat Vlog, basta ikaw si Santa Claus. Mamimigay si Sir Sam ng candy. Tig-iisang candy. And once again, thank you so much pala sa walo na nandyan. Nakatambay, thank you so much. That's a thumbs up, thank you so much. And it's 9:06 in the morning. And maraming salamat po sa nakatambay. Ayun, yehey! Yehey! Yun, mga mag-live ka at meron akong challenge. Sasayaw ka ng buong song ng taho ni Carla. Samdat Vlog version. And then, syempre naman nakita mo na yung mga di-moves ni Samdat Vlog. Ayun, maganda to Nung si Grace, maganda to. Sasayaw ka daw ng taho ni Carla na Samdat Vlog version. Kaya yan. Kaya yan ni Ma'am si Grace. Ayun ako rin, Ma'am Mas ko, ading Samdat Vlog. Merry Christmas, ading koy. Ayun. Galing kay Kuya Amyu Barak. Ayun, nag-pass na si Inday Dat. Bakit Inday Dat nag-pass ka? Samdat Vlog, hindi ko kaya yon. Haha, ikaw lang kakagawa noon Kaya nga idol kita. Samdat Vlog version, ang hirap nun.
Yung kaya namin, papaya dance lang. Yung kamay lang. Mang Ami. Ayan, Mang Ami. Woo! Papaya na lang, para kamay lang yung sasayaw. Ito si Kuya Ami, magaling din to sumayaw eh. Belly dance. Belly dancing. Ayan, Merry Christmas sa'yo, Mang Ami. Galing kay Sir Sam that vlog. Ayan, bakit pass? Sayawan lang naman pala eh. Pero yun talaga, kung ako di ko kaya yung kay Sir Sam, kasi hindi ako magaling sumayaw. Marunong ako sumayaw, pero iba yung ano ko. Iba yung alam niyo na? Yung parang pako ang katawan. Ayan, at kung magaling lang ako sumayaw, bakit hindi? Ulo, ang galing mo kayang gumiling, Mamsi. Siyempre magaling yan sumali dati sa pag-games ko yan si Mama Ami, Sexy Dance Challenge. Oo, pati tiyan niya, sumasayaw. Yung Christmas ko, wag mong kalimutan aling ko eh. Ano yung Christmas? Anong Christmas? Kuya Ami. Christmas gift? Christmas tree. Ayan, thank you pala sa anim na nandiyan nakatambay. Thank you so much. Ayan, sabi ni Sir Sam lang, magaling ka kaya nakita noong isang live mo si Ma'am si Grace nag-BG. Lang ako, sasayang ko sa live mo. Nanonood ako sa... Ano? Yun lang kaya ko, sir. Parang ano lang, di ba? Parang, yun nga, parang palito lang ng posporo na, ano. Parang palito ng posporo. Dot. Yahoo! Here na. Ayan. Hello, dot. First time mo dito sa aking live stream. Thank you so much. 8-8 yun. 8-8. Oo. Ayan, tal lang. Busy pa. Oh. Okay, thank you so much. At ingat lang po. Take your time lang, dot. Ayan, pati pa pinasayaw. Yan, dot. Why so busy? Ayan, sabi ni Kuya Ami, bara ko sumali ako dati kay Sam That Vlog. Second prize ako. Sasayaw, Christmas gift host. Ay, okay. Christmas gift daw, sir. Sir Sam, Christmas gift ni Kuya Amyo daw. Ibalot mo na. Yan, may pa-heart si Inay Carol's Vlog. Thank you so much, Inay, ha? Thank you very much. Ayan, Tita Grace, view. Oo, galing kay Dot. Amyo, bro. Ayan, tambayan listening. Galing kay Dot. Ayan, Dot, morning. Ayan, from Inay Carol's Vlog. Sabi naman natin, Leti Ma'am, si Carol Iwasaki. Ayan, may pa-flying kiss.
Ayan na, Telebi Mamsi, morning. Mua. Bakit si Dot Dot ka naharo? Dot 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 Dot. Ayan, ading ko. Yeah. Kahit yung t-shirt na lang. Ang regalo mo sa akin. Ayan. Asabi ni Kuya Amyo Barak. Nasa ibang LS si Haro. Ay. Si. Ayan, Dot Dot. Hi. From Kuya Amyo. Ayan, sa mga naka-background dyan, thank you so much sa nakikinig at maraming salamat sa inyong lahat. At ang oras natin is 9:30 na. Baka di pa kayo nakapag-breakfast. Kain-kain din pag may time daw. Kaya sabi nila. Send mo Andres mo mang Ami. Ayan. Kuya Amyo. Yan na. Send mo lang daw yung address mo. Ipapadala ni Maxman Vlog. Yes! Sige, ading ko eh. Excuse me. Excuse. Wow, Kuya Ami, may gift na. Oh, t-shirt na yan. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dito. Please don't forget to like para sa host. Ayan, sabi ni Butissimo. Wow, congrats Ambio. Sana all. Sana all may ano. Sana all like Kuya Ami. Ayan, masakit sa walo na nandyan. Shoutout sa inyong lahat. At arf ng bunggang bongga. Thank you so much sa pag tambay guys. Itong title ng LS ko hindi ko pa nagawa. Gagawa na tayo ng simpleng ano. Ayan, matagal ko nang inaawitan si Samnat Vlog. Ngayon lang nagkatono. Thank you, ading ko. Yan, thank you, Grace Journal. Yan, galing kay Kuya Mew Barak.
Ayan, thank you, Grace Yun. Galing kay Kuya Ami Barak. Ayan, gagawa lang po tayo ng simpleng ah, lugo ngayon, guys. Yan, ibigay mo address mo at yung size mo. Halos pang lalaki na lahat yata natira yung mga t-shirt sa akin. Sa akin mo i-PM, then send mo kay Maxman Vlog, Mang Ami. Ayun. Ayun, shoutout Kuya Amyo, Kuya Amyo. Yung shoutout ko Kuya Amyo, may sinasabi si Sir Sam sa'yo. Yan, once again, thank you so much sa Siyam na nakatambay. Yan, ganito yung yung logo ko, ganito ko ginagawa. Dito ko ginawa yon. Ayan. Ayan, Inay Carol, thank you so much sa part, ha? Thank you so much talaga.
Ayan, naging siyam na sila. Thank you so much. At sa siyam na million din na thumbs up. Thank you so much for, ayan, 57 minutes na ako. At ang oras natin ngayon is 9:23 in the morning. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. At happy Monday sa atin. Thank you sa pagtambay, guys. Ingat na tumahimik na sila. Pito na nandyan. Thank you so much. Baka may katanungan kayo about dito sa ginagawa ko. Pakidrop na lang po sa baba, please. Para masagot natin agad. Ayan, wala na. Yan at mamaya kunti-kunti lang din ako, guys, kasi naka 60 minutes na po ako. Thank you so much sa inyo. Shoutout pala kay Inay Mimi Joy. Mamaya po, pagkatapos ko ay si Inay Mimi Joy na naman. Tuon naman tayo makigulo. Ayan. Magkita-kits tayo later kay Inay Mimi Joy. Lex, cellphone ba gamit mo? Oo. Yes, Ate Levy, Ma'am C. Bakit pa, Ate Levy? Ate Levy, bakit po?
Ngayon is 9:28 in the morning. Sa hindi pa nakapag-breakfast, breakfast muna tayo guys. Unahin muna natin yung pagkain kasi health is wealth. Ika nga. Here pa. Thank you so much, Dot Dot. Ayan, napim na kita ading ko eh. Large ang size ko. Kung wala, large, medium na lang. Yun na, ini Carol, thank you so much sa pa-heart heart. Sa walo na nandyan, thank you so much. Yung mamaya po, pagkatapos ko guys, ay inimimidyo na naman tayo. Ayan, it's 9:31 na. Ayan, at tumahimik na ang bahay. Baka natulog na si Sir Sam Kuyami. Maraming salamat po sa walo na nakatambay. Thank you so much ulit.
Saan pa nakapag-breakfast? Mag-breakfast na tayo. Ayan, kain tayo itay. Sige lang inay, sige. Thank you. Ang dami ko nakain kanina inay. Pero ngayon, gutom na naman. Yan inay Carol. Thank you so much sa heart heart. Continue tayo. Parang naging ano na yung ginagawa natin dito ah. Do na lang natin to. Yun, nasa 73 minutes na po tayo guys. Mamaya po, na pagkatapos ko, ay doon naman tayo kainin ni Joy. Yung baka hindi pa kayo nakapag-breakfast, breakfast muna tayo. At yun, ang gusto mong merienda. Kasi merienda time din, no? Magmerienda na tayo. Ayan, today is Monday. At nagsimula na ang simbang gabi. Sana may time ako para makapagsimbang gabi kahit isang beses lang.
Oo nga, simula simbang gabi. Ah, hindi ka nakapunta kanina? Hindi ka nakapagsimba kanina, Inay Carol? Ayan, once again, thank you so much sa lahat na nakatambay dyan. Thank you so much. Sa walo. Ayan, thank you so much talaga sa support, guys. Ayan, abante lang tayo. Abante, abante, hinay-hinay lang. Abante, hinay-hinay. Yun nga sabi nga sa ano, bahalang hinay basta permanente. Ayan. Ayan, kasi tapos na ako dyan sa logo ko. Ito. Dito na naman ako, nagka-cutting. Para mamaya, ano ko na to, ipe-press ko na to sa t-shirt. Hindi na pag mano-mano lang kasi yung ano gupit. Masakit sa kamay. Yan, good morning sa inyong lahat at happy Monday at advance Merry Christmas sa ating lahat. Jingle bells, jingle all the way. Insert pa tayo ng ibang music na pang Christmas. It's 9:44 in the morning. Shoutout sa lahat na nakatambay. Thank you so much sa pag-BG.
ka naman kayo dyan. About dito sa ginagawa natin, pakidrop na lang po sa baba. Susubukan natin yung slot na putin. Alam mo yung kantang to? Okay, time, ito ba? Ito na sila, sarap po. Ito ba? Ayun, natapos ang isang kanta. Maraming thank you sa inyo lang po narito sa music guys. Kasi, hinihintay lang natin si Inay. Tutok pala kay Inay Mimijay. It's 9:44 in the morning. Advance Merry Christmas sa ating lahat. Ayan, taging-anim na sila. Thank you so much sa anim na nakatambay dyan. Thank you so much sa support guys. Ayan, here pa. Thank you so much, Inay. Kung handa ka na, Inay, please lang, pakisigaw sa baba. Salamat po. Ayan, okay, sige lang, Inay. Inay, sige, okay lang.
Kain lang, kain, kain. Tirahan niyo po ulam ha. Tirahan niyo ako ulam. Inay Carol, thank you so much for my heart. I want 5 golden rings. Saan ba pwede makahanap inay ng golden ring? Mag-chat-chat pala tayo? Let's do the chat-chat! Let's go! Inekaro sa'yo tayo chat-chat. Ay sus, yan lang. Magaling ako mag-atas bante inay. Katsa. Atras. Bante. Atras. Bante. Katsa tayo. Dali. Shoutout nga pala kay Dada Yagyu. Ayan. Galing kay Inay Joy Kapulo. Eh ako, may medyo baka kung ako na lang mag-chat siya. Kung nakabilitay, yun lang alam ko. Inay Carol, ano yung sasayawin niyo sa ano? Sa birthday ni Dada.
Yan, okay lang yan. Inay Carol, ako kakain na lang ako ng apoy. Basta Inay Carol kung ano, yung plano niyo na ano, sa birthday ni Dada. Sige, kuha ko doon. Sayawan lang sayawan lang naman eh. Kahit anong sayaw. Baka mahulog ako sa alambre. Ala apoy. Ala siya. Chacha na ikay sa amin po natin pero wala may alam masayaw. Ayan. Ito yun na yun. Hindi karon ito. At inay ka pulong, huwag ka na alambre. Manipis yun, iba na lang. Tangko yan itay. Chacha yan inay. Ito na lang inay ito. Inay Carol, ito yung ano. Ito na lang ito. Sasayawin natin. Siya.
Dahil sa puwet nagkakatalo, dapat Tiningil ni Do, tiningil, tiningil ni Dong Ding Dong. Tiningil ni Dong Ding Dong. Putol pala to. Kukunin ko to, tapos ano ko, ayusin ko tong kantan to. Sa puwit daw nagkakatalo, sabi ng ads. Linisin ko yung kanta to, kukunin ko yan. Putol eh. Putol kasi yun eh. Joy to the world! Napakasarap sa tinga. Oo, sige. Yan, magkana yan nila eh. Lagyan mo ng yeah! Doko itay, may clap-clap. Okay, sige. Actually, ano lang naman yan eh. Short lang naman yun. Kunti lang na song. Short length lang yung song. Spit ako sa alambre. Ito maganda nito kantang to. Ano? Oral singing, no? Kasi di man na nakatambay dyan. Thank you so much. Mamaya po kay i-video na naman tayo guys. Kita-kits tayo doon. Ayan, advance Merry Christmas sa atin.
pala sa limang nakatambay dyan at shoutout kay Inay Mimigol. Inay, alas 6 na Inay, it's your time. So once again, thank you so much sa lahat ng join dito sa ating LS. Thank you so much. At sana magkita-kita tayo ulit. Same time, same channel. Ayan. Ingat po tayo palagi guys. Ito na sa boss. Agka nang mag-different, agka nang kaan. Oo, sa boss na. Aras ako sa like, ikaw ang mga maliho? Pilara. Shoutout ulit kay Inay Mimigay. Kung hindi ka na Inay. May reggae Inay. Maghanap ako Inay sa ano. Ito po. Let's go!
let's move on. Continue to the next song. Ayun, yun, pampaganda ng araw. Yahoo! Sorry, may panood na sa tindahan ako. Okay lang yan, nilay Carol. Shoutout ulit sa 8 na nakatambay dyan. Thank you so much for listening. Thank you so much for dropping by. Huwag ka nang mag-skip. Ang piniplay po ngayon guys is galing po ito sa YT Audio Library. Kaya free. Feel free. Wala po itong attribution. Attribution not required for this Best Love song. Ayan, kahit ano na lang kaya mo yun. Take. Good morning sa ating lahat. Sa hindi pa nakapag-thumbs up, baka naman. Ang house natin is 10:30 in the morning. Habang hinihintay natin si Inay, mag-play lang tayo ng music guys. Alright guys, doon na tayo, muna tayo kay Identity Joyce. Yan yung susunod na Kita Kits. At once again, thank you so much sa lahat na nakatambay dito sa 8 na nandiyan. Thank you so much sa thumbs up na 9 million. Thank you. See you again next time. At God bless everyone at ingat po tayo palagi. Ayan. Bye everyone. I am Alex and I am now signing off. Advance Merry Christmas guys. Goodbye.